Oh, pati yung gilid ng gulong niya eh. Itim na eh. Yung carbon na, kumakapit na sa gulong. Oh, pal. Double name, my eyes see your face, searching for a straight through. Spell double name, my eyes see your face, searching for a straight through. Kapinpalan na to, may barangay Kapinpalan. $7.27 cafe. Ayos yun ah. The 7 hours. Galing eh. Kapintalan eh. Welcome to Kapintalan. Bakit dito? Nakakaisap na guys. Kapintalan Bridge. Kamernis na no. Shout out dito sa truck nito, Sindis. Shout out sa Sindis. Yung truck mo, paayos mo. Grabe yung usok. Makakasira ng ozone layer. Oh, super kahit nang binubuga oh. Sindis Bakery and Restaurant. Oh, tingnan mo yung truck mo. Oh, taragis na yan oh. Sus, nakakapasa pa sa kan? Sa smoke. Umasabat pa sa smoke belching. Oh, pambihira oh. Pati yung gulong niya, amitin na eh. Kakabuga eh. Oh? Iba na talaga yung binubuga eh. Langya, yan oh. Sindis Bake Shop and Restaurant. Shout out. Yung truck mo, ipaano mo to? Paayos mo. Oh? Sus, ginoo. Oh, pati yung gilid ng gulong niya eh. Itim na eh. Yung carbon na, kumakapit na sa gulong. Oh? Ala. Hey!
Oh my God! Shout out sa ano, yung sa Smoke Belching, yung nag-ano dyan sa LTO. Ba't nyo pinapapasa to? Lamig. Tapos yan pa yung makakadao pang palad mo na usok ko. Ang bihira ko. Saan kaya nagpa-smoke yan? At nakapasasakuan yan? Yung carbon na binubugan niya eh, kumakapit na sa gulong eh. Hindi raw. Only in the Philippines.